Heyo, it's me, Kennah, and welcome to my channel! Alright, for today's video, we will be having another makeup tutorial. Pagpasensya nyo na kung medyo naririnig ninyo yung kulog po. Kasi uulan and hindi maganda yung panahon. But I decided to film kasi sayang yung lamig and gusto ko na mag-off shoulder na ganito. Kakapal. Yes po, opo. Nakita nyo naman na sa title pati na rin sa ating thumbnail na we will be doing a autumn makeup look. Although, walang autumn dito sa Pilipinas. Pero kasi, itong look na to is ito yung magiging entry ko for the autumn makeup challenge ng YESSTYLE. So, if nakita nyo na yung post ko sa Instagram and sa Facebook, nag-post ako doon ng isang makeup look, well, autumn to be specific, autumn makeup look. And ito yung tutorial kung paano ko siya ginawa. So, without any further daldal, yan, magsimula na tayo on putting this makeup products. And I'm so excited to see kung ano yung kalalabasan ng aking autumn makeup look.
Alright, so tapos na po tayo in doing this autumn makeup look and I am so happy sa kinalabasan. Medyo OA nga lang po, no, yung aking camera when it comes to this kind of colors kasi masyadong naging bold yung itsura ng aking lipstick. So lahat ng products na ginamit ko sa aking face, nasa description box. Kung may hindi man ako napakita, andyan yan sa baba, sunod-sunod. From the first na ginamit ko sa aking eyes, sa pinakahuli, ganun din sa face and sa lips. Yung aking hikaw, by the way, is from SUPERBEAD PH. Napakaganda. So yeah, thank you so much guys for watching this video. Sana nagustuhan ninyo. And if you do, please like, share, and comment kung ano pang mga makeup look ang gusto ninyong makita or makeup suggestion na gusto nyo pang gawin ko dito sa ating channel. And yeah, see you guys on my next one. Bye!